Hello! Welcome back sa aking channel. Magluluto tayo ngayon ng pork higado. Meron tayo ditong 1 kilo ng pork. Ni-slice ko siya ng stripe. At meron tayo ditong 1/4 na liver, pork liver. So, ang gagawin natin, imamarinate natin yung ating pork ng konting vinegar. And then soy sauce. Tsaka lagyan natin ng bawang. Minced na bawang. And then pepper. Tapos yung ating atay, lagyan din natin ng konting vinegar. So, ngayon ang gagawin natin ay as usual, lalamasin at hayaan muna natin siya. And then ito rin. So, balikan natin ng after 30 minutes. So, ngayon ang susunod natin, manggigisa na tayo. Lagyan natin ang bawang. Sabay na rin natin ang sibuyas. Tapos, ilagay na natin yung ating karne. Hayaan natin siya ng at takpan natin. Ngayon, tingnan natin. So, nagtubig na siya. Ilagay na natin yung ating daon ng laurel, bay leaf. Tapos sinahan na natin yung ating kalan ng medium para lumambot yung karne. So after 20 minutes ito medium heat. Ayan na siya. So ilalagay na natin yung ating atay. Itong atay, na-drain ko to, hindi ko na sinama yung yung vinegar kasi naglagay na tayo kanina. Baka sumobrang asin. So ngayon hayaan natin siya ng 5 minutes. 5 minutes. Okay, ang isusunod natin yung ating carrots. Two minutes again. Okay. So ngayon natutuyuan na siya. Ilagay na natin yung ating green peas saka yung ating bell pepper. Three minutes more, luto na to. Takpan ulit, last 3 minutes.
Ayan, luto na yung ating higado.